ulit. Ang problema daw dito, wala na yung saksakan na charger, power supply. Na daw to doon sa labas, mayroon na daw gumawa nito eh. Bali pangalawa na yata tayong gumawa nito. Tingnan niyo po yung nangyari dito. Parang mahirapan tayo dito dahil yung hibla no subukan natin tsakaan yun o, binaya ng langgam to. Natin dito. Pero linisan mo natin ito ng thinner bago natin mag-inam. Tinanggal ko yung mga putik-putik kanina kasi grabe ang dami. Ito malinis na to. Ito kanina para na siyang bago ulit. Coil niya, may pingas na yung coil.
ginagawa ko. Bang ito. Hindi importante. Kaya nga,
Pigilan kung ano. Kahit na po eh, baka tumalpas. Kaya ate, ate, bigyan mo to. Lang. Wala na. Ito yung mahirap dito kasi nawala na yung ano niya, yung tingga niya, yun no, sa may board niya oh. Kaya kailangan lagyan ng tingga ulit, kailangan bakbakin yung ano niya, yung pinaka cover ng contact niya para lagyan ng panibago kasi kung makikita niyo siya wala na.